Mga ka-digital disciple, naranasan mo na bang gawin ng tama? Sumunod ka naman kay Lord, pero parang lalo pang humirap ang sitwasyon? Yung akala mo, tapos na ang pagsubok, pero may panibago na namang unos. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay lakas mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Wednesday after Epiphany. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Marcos 6:45-52, pagkatapos ng himala ng pagpapakain, pinasakay ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad at pinauna sila sa kabilang pampang. Habang si Jesus ay nananalangin, ang mga alagad ay nasa gitna ng lawa, hirap na hirap sa pagsagwan dahil sa lungat ng hangin. Sumusunod sila kay Jesus, pero sinalubong sila ng unos. Bandang madaling araw, lumapit si Jesus sa kanila, naglalakad sa ibabaw ng dagat. Ngunit sa halip na ginhawa, takot ang kanilang naramdaman. Inakala nilang multo siya. Agad silang kinausap ni Jesus at sinabi, "Lakasan ninyo ang loob. Ako ito. Huwag kayong matakot." Nang sumakay siya sa bangka, tumigil ang hangin. Ngunit sinasabi ng Ebanghelyo na nanatiling sarado ang kanilang mga isip. Hindi pa nila lubos na nauunawaan kung sino talaga si Jesus. Mga ka-digital disciple, minsan, sumusunod naman tayo kay Lord. Naglilingkod, nagdarasal, nagtitiwala, pero bakit parang mas malakas ang hangin? Bakit parang mas mahirap ang laban? Ipinapakita ng Ebanghelyo ngayon na ang pagsunod kay Jesus ay hindi garantiya ng kawalan ng unos, pero garantiya ito na hindi tayo nag-iisa sa gitna ng unos. Kapag hindi natin agad nakikita si Jesus sa ating hirap, nagiging takot ang pananampalataya. Pero kapag pinakinggan natin ang kanyang tinig, "Ako ito, huwag kang matakot," nagbabago ang lahat. Sa panahon ito ng Epiphany, inihahayag sa atin na si Kristo ay Panginoon, hindi lamang sa tahimik na dalampasigan, kundi pati sa magulong dagat ng ating buhay. Mga ka-digital disciple, kung ikaw man ay nasa gitna ng unos ngayon, tandaan mo ito, nakikita ka ni Jesus, nilalapitan ka niya, at sasakay siya sa bangka ng iyong buhay. Huwag kang matakot, kasama mo siya. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.